Mapagpalang araw po, Captain Kokak. Ako po si Adela. Isang simpleng may bahay dito sa Tarlac. Isinulat ko po ito hindi para manakot, kundi para magbigay ng babala. Kasi minsan, ang hindi mo akalaing biro lang ay totoo na pala at sadyang mapanganib. Noong April 2017, mga bandang 2:00 ng madaling araw, bigla akong napabalikwas ng gising. May narinig akong kaluskos sa bubong namin. Akala ko pusa lang. Kasi madalas may umaakyat na pusang ligaw. Pero iba ang tunog ngayon. May tila parang may taong nakabakya na naglalakad sa kahoy. Sumilip ako sa bintana. Sa liwanag ng buwan, kita ko ang anino ng isang hayop sa bubong. Nang dahan-dahan akong lumabas at tingalain, muntik na akong mapasigaw sa kaba. Isang itim na baboy ang naroon. Malaki yun, mataba. Pero ang mas nakakatindig balahibo, may suot yung bakya. Yung tipikal na makalumang kahoy na bakya na suot ng mga lola noon. At oo, 2 piraso. Tig-isa sa mga paa sa likod. Lalo pa akong natakot nang tumingin siya ng diretso sa akin. Yung mga mata niya namumula at parang may apoy sa loob. At ang pinaka nakakakilabot, bigla siyang ngumiti. Isang ngiti na may ngipin. Hindi parang sa baboy. Parang ngiti ng matandang tao. Pang-tao ang mangngipin niya. Tapos nabubulok pa yun. Mabilis akong umatras at isinara ang bintana. Pumasok ako sa silid. Kinuha ko ang rosaryo sa ilalim ng unan at paulit-ulit na nagdasal. Umabot ng 5 minuto ang kaluskos sa bubong bago yon tuluyang nawala. Kinabukasan, nagsama kami ng mister ko ng barangay tanod. May nakita kaming mga bakas ng bakya sa alulod at sa lupa malapit sa kamalig. Simula noon, hindi na ako natutulog nang hindi nagsasaboy ng asin sa bintana, bawang sa bulsa at kandila sa altar. Sana po'y magsilbing babala ito. Hindi lahat ng baboy ay hayop. May ilan na nagsasahayop lang at mas masahol pa sa halimaw. Dear Captain Kokak, ako po si Benito, tubong kapis. At gusto kong ibahagi ang hindi ko malilimutang karanasan noong ako'y nasa 40 anyos pa lang. Isang gabi ng tag-ulan, pauwi ako galing sa bungan. Medyo lasing pero alam pa ang daan pauwi. May dala akong panalo, isang manok na panabong. Habang naglalakad ako sa putikang daan, ramdam kong may sumusunod. Hindi yun hayop na karaniwan. Malalakas ang tunog ng bawat yapak. At tila parang bakya sa putikan. Paglingon ko, may nakatayo sa ilalim ng puno. Isang itim na baboy. Medyo may kalakihan. May suot yung bakya sa mga paa. Napakabagal ng lakad niya. Pero hindi nawawala sa likod ko. Tumitilamsik ang putik. At tuwing lilingon ako, lalo siyang lumalapit. Pinilit kong maglakad ng mas mabilis. Pero ilang hakbang pa, bigla na lang siyang tumakbo. Napasigaw ako sa takot. Tumakbo ng hindi lumilingon. Kahit madulas, kahit nabibitawan ko ang manok. Pagdating sa bahay, sumigaw ako ng aswang. Agad kaming nagsindi ng insenso, nagsaboy ng asin, at tinawag ang matandang albularyo sa kabilang baryo. Nang dasalan ng paligid, sabi niya, "May nakasunod sa'yo, matandang babae, nabihasang magpalit ng anyo."
Pagbalik namin kinabukasan, nakita ko ang mga bakas ng bakya mula sa kalsada hanggang sa mismong bakuran namin. Hindi ako lumabas ng bahay ng 1 linggo. Simula noon, kahit gaano kalapit, hindi ko na pinipiling maglakad pa uwi ng mag-isa. Magandang araw po, Captain Kokak. Ako po si Lisa. Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa Mindoro. May isang matandang babae roon na si Lola Sabel. Mabait siya sa una. Pero kalaunan, napansin ng mga taga-baryo na may kakaiba sa kanya. Lagi niyang kasama ang alagang baboy. Kulay abo. May suot na bakya. At nakabuntot sa kanya kahit saan. Isang araw, naglaho ang isang sanggol na 2 linggong gulang mula sa isang kubo malapit sa ilog. Nagsagawa ng search party hanggang sa may isa sa mga lalaki ang sumigaw. May bakas dito! Hindi lang basta bakas. Bakas ng bakya. Kasing laki ng suot ng baboy ni Lola Sabel. Sinundan nila ito hanggang sa masukal na bahagi ng kagubatan. At doon, nakita nila ang sanggol. Nakabalot sa dahon ng saging. Nanginginig, puno ng laway sa katawan. Walang ibang hayop o tao. Pero may kakaibang amoy sa paligid. Amoy maasim at bulok na karne. Kinumpronta si Lola Sabel. Tinawanan lang niya ang mga tanong. Sabi niya, naglalakad lang siguro ang alaga ko. Baka pinulot lang ang bata. Kinabukasan, nawawala na siya. Wala na rin ang baboy. Simula noon, naglagay kami ng mga basbas sa pintuan at bawal nang mag-alaga ng baboy sa aming baryo na may suot na kahit anong sapatos o sandalyas. Sapagkat ayon sa albularyo, tanging mga aswang lang daw ang nagpapasuot ng bakya sa hayop. Dear Captain Kokak, ako po si Ramil at lumaki ako sa isang probinsya sa Davao kung saan ang mga bahay ay yari sa kawayan at nakataas mula sa lupa. Madalas kaming magbakasyon sa bahay ng lolo't lola ko. Isang gabi, habang nagkukwentuhan kami ng pinsan ko, narinig namin ang pag-uga ng bahay. Kala ko may daga o pusa, pero nang yumuko si lolo para silipin sa siwang ng sahig, bigla siyang napasigaw. Baboy! Pero hindi lang basta baboy. May suot na bakya. Lumingon ako. At nakita ko sa ilalim ng bahay ang itim na baboy. Tumitingala. Yung mga mata niya parang mata ng lasing, pulang-pula at malalim. At ang mga paa niya sa harapan may suot na nakakatuwang bakya. Kumakaskas yun sa lupa habang umiikot sa ilalim namin. Nagmamadaling kumuha ng asin si Lola at isinaboy sa paligid ng bahay. Biglang nagsisisigaw ang baboy, parang magkahalong huni ng hayop at boses ng babae. Bigla yung tumakbo, sumampa sa puno ng langka, at habang paakyat, nakita naming unti-unti yung nag-aanyong matandang babae. Muli itong tumalon sa dilim bago naglaho. Hanggang ngayon, kapag may naririnig akong kumakalaskos sa ilalim ng bahay, kinikilabutan pa rin ako. Baka kasi bumalik siya, o baka may iba pa siyang kasama. Magandang araw po sa inyo, Captain Kokak. Ako po si Carla, isang estudyante dito sa Batangas.
Gusto ko pong ibahagi ang nangyari sa amin noong araw ng mga patay. 2 taon na ang nakararaan. Habang nasa sementeryo kami, nag-aalay ng kandila sa puntod ng lola ko. May biglang lumabas mula sa likod ng mga nitsyo. Isang itim na baboy. Mukhang maamo, pero may suot na puting bakya. Akala ng iba, alaga ng kung sinong bisita. Pero parang may sariling mundo yun. Lumapit siya sa puntod ni lola at biglang umupo sa harap. Nag-angat ng ulo at tumulo ang luha. Lahat kami napatingin sa kanya. Maya-maya ay umatungal yun. Hindi huni ng hayop, kundi parang iyak ng isang babae. Umalulong, tumayo, at naglakad palayo. Ang bakya niya'y kumakalabog sa semento. May isang matanda sa sementeryo ang nagsabi, "Aswang yan. Kaibigan ng lola mo dati. Tinulungan niya. Dumalaw siguro para muling magpasalamat."